Magluluto tayo ngayon ng opo. Para ito. Laki. So, kalahati lang yung lalagay ko. So, balatan natin. Hati-hatian na. At ang ating gagawing buridibud, guys, ang ating kamote. Balatan na natin ang ating kamote. At onion lang. Salang onion, guys. Salang nalagay ko, guys. Kasi konti lang itong lulutuin natin. Yung ating sibuyas sa Ilocano, guys. Laso na. Ayan. Ito yung pinas na ating sibuyas. Ayan. Ang ating sibuyas. Ayan, guys, so gagayatin na natin ang ating upo o tabungaw in Ilocano, guys. Ayan, gagayatin o hihiwain na natin ang ating upo. Ayan. So, hiwain lang natin yan, guys. Ayan, so anyway, guys, ang isasahog ko dito ay yung prinito kong lechon, guys. Ayan, lechon baboy ang isasahog natin dito sa buridibud natin na upo, guys. So gagayatin na din natin ang ating kamote. Ayan. So gayatin lang natin, i-chop natin, ayan, guys, into cube. Ayan, pag nahiwa na natin yan, guys, pwede na tayong magluto ng ating menu for today. Ayan, ang ating buridibud, guys. So, ito na ang chop na opo at ang ating kamote. Ayan. So, ang ating onion o sibuyas, guys, at ang ating fried lechon, guys, na isasahog natin. Ayan. So, tara na. Magluluto na tayo. So, lalagyan na natin siya ng tubig, guys. Ayan. So, lalagay na din natin ang ating kamote pag medyo mainit na ang ating tubig, guys. So, lalagyan na din natin ng bagoong at saka syempre ang ating MSG. Yan ang nagpapasarap sa ating ulam at ilalagay na din natin ang ating kamatis o tomato. And then, ang ating sibuyas, ang ating onion, guys. So, ilagay na din natin ang ating upo. Ayan. Yummy. Siguradong only rice na naman tayo nito, guys. Dahil napakasarap ang aming ulam ngayong araw na to. Ayan, so eto na, ilalagay na natin ang ating fried lechon, guys. Ayan, tinirya-tirya ko na yan, guys, para sumarap naman ang aming ulam. So, ayan, guys, pag pwede nang kumulo yan at pwede na tayong kumain. Ayan, so eto na ang ating buridibud, guys, na upo with lechon, guys, fried lechon. Ayan, so, ano pang inaantay natin? Let's do the mukbang and food trip. Ayan, thank you for watching. Ayan, so follow nyo din po ako sa aking YouTube, guys. Ayan, thank you for watching. Thank you.